Barbie Imperial, pinayuhan si AJ Raval. Kung hindi ka kabit, magsalita ka. J Updates. Mukhang may mamumuong away sa pagitan ni Barbie Imperial at AJ Raval na aabangan na naman ng mga Marites and friends sa mga susunod na araw. Hindi pa man lumalabas ang full interview ni King of Talk Boy Abunda kay Barbie Imperial para sa The Best Talk ng Cinema One, pinagpiyepestahan na sa TikTok ang video clip ng pahayag ni Barbie hinggil sa isyung sinasabi ni Sian Gaza tungkol kay Diego Loizaga. Ayon kay Sian Gaza, nililigawan umano ni Diego ang co-star niyang si AJ Raval na nakatambal niya sa pelikulang Death of a Girlfriend kahit na sila pa ni Barbie. Ito raw ang isa sa mga dahilan kung bakit umano sila nagjombagan sa isang hotel noong Nobyembre 1, bagay na pinabulaanan naman ni Barbie at Diego. Paliwanag ni Barbie sa panayam ng push sa kanya, ang sugat sa kamay ng jowa ay dahil sa pagka-aksidente nito sa gym. Sa video clip na kumakalat mula sa panayam ni Tito Boy, mukhang tinatawag ni Barbie ang atensyon ni AJ upang magsalita na sa isyung ipinupukol ni Sian. Anya, yung about doon kay AJ Raval. If wala kang kinalaman or alam mo namang hindi kakabit ni Diego, magsalita ka. Matapang at diretsyang pahayag ni Barbie. May pakiramdam umano si Barbie na sa pananahimik ni AJ parang gusto pa nito ang mga nangyayari. Parang for me, parang gusto mo na nangyayari ito lahat, na nagkating kayo ni Diego. Nabalitaan din umano ni Barbie na magkaibigan sina AJ at ang gumagawa sa kanila ng issue na si Sian Gaza. Anya pa, and I heard. I have a proof na. AJ and Sian Gaza are friends and maybe they talk about feeds him ng mga info ng mga chismis. So ako, parang sa akin, gusto mo pala to. Parang ganoon. Inamin ni Barbie na magkaibigan sila ni AJ noon. Actually, friend ko siya noon. Kaibigan ko siya noon. Tinanggap namin siya, sobrang binibaby namin siya sa grupo namin. Kasi nga girlfriend siya ng best friend ko na si Axel Torres. So tinanggap namin siya. So nagulat lang ako na ang daming nangyayari na okay, gusto mong maging kabit. Hindi ka nga gusto ng boyfriend ko. So yun, wika ni Barbie. Samantalang si Sian Gaza naman ay may makahulugang Facebook post nitong Nobyembre 28 ng gabi. Just woke up from my 8 hours of sleep. Sobrang himbing ng tulog kapag alam mong may mga sinisira kang buhay. Samantala, sinupalpal agad nito ni Sian Gaza. Anya, Barbie Imperial fake news kasis. Ginawa mo pang source si AJ Raval. As a matter of fact, sobrang nagalit siya sa akin after ko i-post ang expose pero sininzon ko na lang para wala nang mahabang usapan pa. Pinili lang niya siguro manahimik ngayon. Dahil sobrang natuto na siya last time noong chinichismis ko sila ni Aljur Abrenica. Bakit hindi si Diego Loizaga ang magsalita sa publiko na hindi totoo ang mga sinasabi ko? Bakit si AJ?